$50. Love you, Ninang. At Irene Tuna Candrada. Yan, Jacqueline Parayo, Marcy Francisca, Rosie Almasan, Nalinga, Bautista Biado, si Ito na, Prince Sir Biado. Mel. Imulang kita panunot mo, Sara Makururay, si Kalaeng, kay Ayatek ko na. Wow. Kapintas ni Sarah, yes. Nakala ko na lang si Sawa. Sikat ni Sarah Tinuang. Magkita kami itong ano man ito, Domingo. Sana on. Kita Perlita Gibay Machas. Yaku panawan ka, di ka lumdaan. Uray ket sumubli ako taden na. Apay panawan na, kaniyat nagkuranga. Di ka kadi maasyan kaniya. Kung marubos to'y luluwa, iyada yung to'y den na. Yang di kantukan manglip-lipa. Laglagi pem ang sikat ay ayate. Lumtengan niya man ang panubo. Jak to'y bauig, jak to di pate. Ayat ngin gatong paltade. Padre Marcelina Salvador. Ang nanayon to, ako kuamday to'y puso. Sumambay man ni dawe. Awan makaupas, kariket sa pata. Dinaeng ni patay. Lagi pe